Alex Gonzaga ay merong gold plate ko na YouTube. Ito naman ang meron sa akin. Kaya na ba si Mamba? Yan ate, pinapakilala ko lang po sa input. J-Hope po videos. Video mo sila ate. Ate, J-Hope po BTS. Favorite mo yan ha? Yan. Hi guys, it's me again Hazel. Welcome back to my channel. So guys, yan, getting ready pa lang talaga ako today. Ayan, naka-makeup naman na ako, medyo maayos-ayos naman na. Pero nakakainis, meron akong 3 malalaking pimples. Eh, ang gagawin pa naman namin, hindi pupunta ako ngayon sa The Kids Company kasi mag-vlog ako. Isasama ko kayo doon sa BTS dolls, yung Mattel dolls sa Pilipinas, and tayo ang mauuna. Siyempre, pauunahin ko din kayo. So, guys, dito na kami. Nag-aantay na lang kami ng setup. Nahihilo kayo. Hello, girls! Ayan, siya yung makakasama ko mamaya sa live. Hello. May YouTube channel ka ba, babe? Meron. Ayan. Search nyo lang, Kim Mendoza. I do travel vlogs. Ayan. O, diba? Pag mga army talaga, yung mga dikulay mo ko. So, mamaya na lang ulit. Kasi, parang wala kasi dito yung dolls. So, doon natin kukunan na lang mamaya. Dulce! So, ayan guys. Pinag-chat na namin kayo ha. So, ayun. So, syempre, papakilala muna kami. Ako ulit si Hazel Ann Perez. And sa Instagram ako si Hazel Stylish. YouTube Hazel Stylish din. At sa Facebook, Hazel Ann Perez. Ako naman si Kim Mendoza. I'm a beauty and lifestyle blogger. Tapos, just last year, naging BTS artist. Hello! Sobrang baby niya pala. 1 year pa lang siya. Kasi ako, 2016 ako naging art. Be-like, Oo, YouTube. Lahat tayo. Art na po. So, bali si Joe ang bias mo pala. Yeah, si Joe Babayo. Ako naman kasi, hindi naman masyadong obvious. Si Mang, ang suot-suot ko ngayon. So, si J-Hope kasi yung bias ko. Yeah, nagpunta ako sa mga pop last year. Oo, hindi siya. Last year. This April pala, this year. So, hinabad ko talaga yung last show yung tour. So, guys, comment nyo rin yung favorite yung BTS song para manalo kayo ng vouchers mo na 500. Guys, 500 vouchers to. Pamili nyo rin yung dolls. Oo. Guys, pwede nyo gamitin yung voucher na yan. Pambili ng dolls. So, pag nanalo kayo, is kukontakin na lang kayo yung company. So, might as well, mag-comment na kayo ng mag-comment kung ano yung favorite song niya ng BTS. Yan, guys, mag-comment na kayo. Yung, damihan yung comment nyo. Yung halos nakatanggal na namin may comment nyo na. Oo. Meron tayong 2 winners, guys. Dalawa yung mananalo nga. So, ayun. So, ano, excited na ba kayo? Mag-unboxing na tayo. Unboxing na! Oh my Gosh. gosh. Makikita nyo sila. Tapos yung iba. Yan. Actually, ito, ayan siya. Ayan. Para mas makita nyo ng malaking-malaki, dito siya. So, ano ba yung meron? So, makikita nyo dun sa loob yung mga logo ng bagong BTS. Yan. Tapos, nakalagay dyan, BTS is yung pangalan ng web. True. J-Hope, BTS, tapos nakalagay 6+, kasi 6 years old and above. Pero pwede naman to sa kids, guys. Pwede to sa mga bata. Grabe, box pa lang collector's items. So, meron Kaya nga. Pero logo yung sa gilid. Yes, ito guys. Meron siyang logo. So, parang nakakalungkot siya. Yeah, paano siya nag-open? So, nga pala guys, pag lahat na pag mga bata, pag may scissor, pag may cutter, so kailangan ipapantayan natin pag mga kids ang magbubukas. Gosh! Ayun, mukhang nasira. Parang ayaw ng puso kung buksan siya. Siguro pa pala ba lang? Di ba yung nakikinig kami sa magbubukas? Nanginginig pala kami Oh my sa God. magbubukas. Totoo ba to? Bubuksan. Nararamdaman niyo ba yung feeling ko? Kasi hindi na ako nagbubukas ng mga merch. Ako din, gusto ko na sorry. Hayaan mo lang siya. Oo, hayaan mo lang siya ganun. Parang nakakabawas lang kayo. Okay, parang nasira ko. Really nasira. Yung sobrang iniingatan namin. Tapos yung mga tao sa likod, parang okay lang. Pero puso talaga namin ayaw. Ayaw talaga. OMG! Bukas na siya. Well, okay lang din. Nakahinga na siya ngayon. Kasi bukas na siya. Nung nakatakip siya, hindi siya makahinga. Iyan na siya. Guys, ang perfect. Grabe yung damit. Sobrang ganda rin yung damit. Yung outfit, yung outfit. idol and video. Oo. Oo.
Nakaliw na, hindi ako sa hair. Oo. Lugin natin para maramdaman nyo talaga. Nakakawala na siya. Dali sa loob. Sa hair, may mga yun. So, ayun guys, ito si J.O. Nakakaliw kasi yung hair niya, iba. Kasi nagka-Barbie naman ako dun. Yung female na Barbie is, siya yung may buhok, pero yung si Ken, hindi kasi may fibers yung buhok. Parang matigas lang. So, ayun, nakaporma pa siya ng ganito guys. Ayan. Ang ganda ng damit niya guys. Naaliw ako sa buhok talaga. So, kung naaliw ako sa hair, kasi ginaya nila yung hair na dito talaga. Lamok. So, yan. Ang cute guys! Ano kailangan nyo to? As in. So, sa mga J-Hope to the F power. Sa mga J-Hope bayan dyan. No? Ayan. Ayan ang itsura. Same na same yung outfit. So, ang ganda. Tsaka maganda. Nagagalaw pa rin yung ano niya, wrist. Yung mga sobrang nagagalaw. Akala ko yung kamay niya na nagagalaw. Kasi ito, meron siya dito na pwede mong galawin. So, ayan. Yung head niya, na-turn. Ay, oo nga. Ay, pati yung paa niya, Leo! Ayan o. Ayan. Pwede nyo galawin na. So, pwede nyo ibahin yung itsura. Depende sa inyo. So, ayan. Tapos yung shoes nila, natatanggal. So, yung shoes. Ayan. So, yung may mga masisipag kasi dyan na gumawa rin yung mga costume. Meron ako mga kakilala na doon sila yung gumagawa ng costume. Pwede palitan to. Actually, Okay, this is JA and this adorable your moves. Para sa mga joke hope style, di ba? Ikaw confirm ko muna kung may tapos din ba si JA. Sa dami. Ready? Oh my God, is it right? Ay, Oh my God! Oh my God! So, joke hope style. may akas siya. Nakakaaliw. At saka i-appreciate naman natin yung tips. Yung hair, di ba yung cherry hair niya, mukhang kuka. Tapos yung outfit of course, on point. Tsaka yung details talaga ng mata, yung JK na JK, yung nose niya. But So, ano? that's Yeah. more. Yeah. Nakapasa natin yung BTS. Dito, saan yung hindi? And kilala naman natin na may mga anak sila dito. So guys, ito yung mga Junakis nila. BP21 Guys, stickers. 21 parang stickers. So ilalabas din nila to the same date, August 15. So pwede na rin kayo mag-pre-order nito. So ayun guys, ito ay 5,999. Yes. 75. So ayun. Nice yun! How cute. Oh, ang ganda. Van and Tata and Cookie and Chucky na sa akin naman. Joke lang. Yung ibulsa na namin, yung kasi sa bulsa namin. So, ayan guys, ang cute-cute. Sobra, si Chini tsaka si Nam. Tapos si Koya tsaka si RJ. Again, available na for pre-order for 5,999 at Kids Company. Sa Kids Company din, guys. Ayun na guys. Oh, mag-picture daw, sabi ni Daddy ko. So ayun, nakatanggap po tayo ng regalo pagkatas ng graduation. So ayan. So, masashock tayo siguro kung sino yung laman. Kahit alam ko naman na talaga kung sino yung laman.
Tapos syempre, pagkatas ng graduation, meron din kainan. Oh, yan. Pizza, pizza. Ano naman ang masasabi mo? Grabe naman yan. Nakikinig ka ba ako? Sandali lang. Yung friend ko nga palang vlogger yan. Papalo nyo nga pa pala siya. Hello guys! So, nakauwi na ako ngayon ng bahay. Sobrang hirap kasi medyo tago yung lugar. So, ang ginawa ko, nag-grab na lang kami ng ate ko. So, ate ko kasi nagbi-video kanina, nakasama ko nung nag-live. So, nag-vlog din ako during live dun sa Instagram. Instagram na lang kasi yung sa Facebook ko sana magla-live ako. Kaya lang ang hirap ng internet, ang hirap ng signal. So, hindi na ako nakapag-live doon. So, ang ginawa ko, nag-live na lang, yung live na lang mismo ng The Kids Company. Yun na lang talaga yung live nung oras na yun. So, sana naka-join kayo dun sa pa-contest ng Kids Company. Kasi sayang din yung 500 pesos na voucher na yun. Yung voucher na yun, kung mananalo kayo dun sa pina-contest nila, is yung 500, pwede nyo gamitin dun sa DAL na o-orderin nyo. So, malaking bagay din yun. Sayang din yun, besh. Tapos, remind ko lang ulit kayo dun sa mga magpi-pre-order ng DAL, ng BTS DAL, punta lang kayo dun sa FB page at IG page ng The Kids Company. Sila kasi talaga yung official distributor ng Mattel dolls. So, sa kanila talaga muna manggagaling yung BTS dolls bago siya mapunta sa ibang dimension. Bago siya mapunta dun sa mga ibang mga parang iba pang distributor. So, sa kanila muna. So, at least makakasigurado tayo na talagang direct tayo from them. Same price lang din naman sa iba, same price lang din sa kanila, pero ayun, mas maganda mag-pre-order tayo sa kanila kasi pre-order siya ngayon within this week, tapos after nun, pwede nyo parang magsa-start yung parang paglabas ng mga produkto. Wow, paglabas ng mga produkto talaga. Paglabas ng mga BTS dolls, para pag-deliver sa kanila is parang April, ang tagal pa. August 15, tsaka 16, parang ganun yung date na parang marireceive nyo yung mga, i-dispatch yung mga dolls. So, may aso na naman po tayong tumatahol. Tapos, magpupunta rin ako dun sa August 7, sa MOA kami manonood. Wala pa kaming ticket, so sa palaran na lang, basta dun ako pupunta, magbablog din kasi ako. Tapos mamimigay rin ako ng mga keme-keme BTS items. Kagaya nung ginawa ko dun sa SM North dati, nung Burn the Stage. Ngayon, ito naman din, itong Bring the Soul. Magpupunta ako ng MOA. So, ayun, sana magkita-kita tayo doon. Sana rin, pag nakita nyo ako, ito nakikita nyo naman yung buhok ko, kakaiba naman. So, kalabitin nyo lang ako. Tapos sabihin nyo, hindi, ganito ko, subscriber mo ko, or follower ko kayo sa IG o sa Facebook. So, yung magpakilala kayo sa akin, kasi hindi naman ako nangangagat. Mukha lang ako nakakatakot, pero hindi ako nangangagat. So, ayun, tapos, dun sa event na yon sa MOA, Mega Mall SM North, kung di ako nagkakamali, mag-set up ng booth si The Kids Company doon para makita nyo personally yung itsura ng dolls. Tapos, pwede rin kayong mag-pre-order doon. May fill upan lang kayo ng form. Tapos, siguro kukontakin nila kayo after nyo pag available na yung mga dolls. So, di ba parang mas madali? Mas madali para sa atin. Tsaka mas madali kasi nakakasigurado kayo at same price lang. 1,499.75 lang. Tapos, si Kids Company, meron din sila yung BT21, like yung nakita nyo dun sa video ko. Meron din product na BT21 silang ilo-launch yung speakers na 5,999. Medyo pricey, pero kasi alam naman natin mahal si BT21. Tapos, mayroon din silang ilo-launch na BT21. Marami. Siguro, nagpe-prepare lang si Kids Company kung ano. Pero, meron din silang ilo-launch na product na BT21 na soon yan. So, sana first dibs ulit tayo dun sa product na yun. So, yun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. Sana hindi kayo inantok. Ang daldal ko, ang dami ko na naman sinabi. So, ayun lang guys. Kung di pa kayo nakasubscribe, please mag-subscribe na kayo at i-click nyo ang notification bell para at least maging notified kayo sa mga post ko kasi lagi-lagi na ako magpo-post. Promise. Di ba sabi ko nga, nag-promise na ako sa inyo. So, talaga, marami na kayong makikitang kadaldalan sa akin. So, yun lang guys. Follow nyo pala sa mga social media account ko, Facebook, Instagram, Twitter, Hazel Style Witch. Bye! Bye!